Naks naman, ang gwapo naman yung umaakit. Oh. Bakla! Ay, huwag ganyan. Ay! Sino bakla? Walang bakla dito. Walang bakla pero ganyan. Sakit gumamong dito to. Kumusta? Ayoko na. Good morning mga kakabsat! It's a day 3 of our fam tour. At ang itinerary natin ngayon will be, of course, ang main highlight of the day ay Kapisan! Kapisan Cave, the 5th longest cave in the Philippines. So, let's go! Let's go! Mga kakabsat, isang panibagong adventure ulit ang ating susubukan sa Kasibu, Nueva Vizcaya. Walang iba kundi ang 5th longest cave system ng Pilipinas, ang Kapisaan Cave. Ang Kapisaan Cave ay mararating ng 2 oras mula bayan ng Solano o Bambang o via ng Bicong Road ng Dupax del Norte. Pero syempre, bago tayo pumasok sa cave, kailangan muna natin ng orientation sa ating mga tour guide at magsuot ng protective helmet at ilaw para mas ma-enjoy ang journey. Huwag din kakalimutang magdala ng extra batteries, first aid kits at tubig at konting pagkain dahil nga mahaba-haba ang lakaran natin sa loob ng kuweba. Ano ba Norway? Paano ba dapat kasi isuot yan? 2 hours later. Group 4 na po. Ready? Ready po. Okay, let's go mga kakabsat. Ang route natin ngayon ay ang first half muna ng cave from Lion Entrance at ang exit point natin ay ang Sangat Salug Entrance. Okay mga kakabsat, dito nga tayo sa Lion Cave, ang entrance natin. At papakita daw mamaya kung paano naging Lion yung pangalan ko. Sir, may bag kayo dyan? Meron siya. Mamaya na ako magsasmoke picture sa loob. Hindi po pwede mawala dito. Hindi po papakasado. Ang ganda naman ng cave na to. Ang tik-tik lang, nakpaks lang, di kaya mabasa yung legs ko. Uy, gano'n yung magkakaroon. Alam mo eh. Tumalawin na yun. Alam mo eh. Lang lumukoy. Alam niyo ba mga kabsat, ang cave na ito ay may 4.2 kilometrong haba mula Lion Entrance hanggang Alayan Entrance 1 na ma-explore mo hanggang 8 oras o buong maghapon. Wow! At ang nakatutuwa nito, tinagurian ng kuwebang ito na Geologist's Paradise dahil sa mga kakaibang taglay nitong rock formations sa loob. Dito mo makikita mga kakaibang formations ng mga stalagmites, stalactites, soda straw at mga helictites na talaga namang mamamangha ka sa kakaibang postura ng mga ito. Oh my God, guys! Ang laki yung video. Sana na, guys. Wait lang, nabibidi ko yung phone mo. Hindi, i-blur ko na lang sa video ko is. Ilagay ko na lang doon sensor. Ang kuwebang ito ay binubuo ng 8 entrance na maaari mong pasukan. Ito ay ang Lion Entrance, Malukbo Entrance 1 at Entrance 2 at Entrance 3 at ang Gaya Entrance, Sangat Salug Entrance at syempre ang Alayan Entrance 1 and 2.
Pinagyan yung kasha dyan. Girl, ay magaling yan. Ikudang pa lang, ikudang. Ano meron dyan sa ano? Sa tulugin. Ay, ang ganda dyan. Wala kang tatapakan dyan. Patay. Uy, sige na. Ang lamig. Hindi nga ako mahilap eh. Ito ako. Kaya hindi ko malagay sa ulo ko. Okay. Alright. Sige po, hawakan niyo lang yung bato muna, ma'am. Yan, tapos dito kang hawak na bato. Swimming na lang kayo, ma'am. Wala, ma'am. Diretso po. Hawak lang dito sa taas. Josh, yung ihi mo kanina nandito na. Uy, grabe na yun. Bumakin yung pesa! Ano ba dyan? Umayos ka kanina pa lang mubad ha? Wala akong brief. Kumakain ako. Hello, Josh. Wait lang, video ko ba si Josh? Ay, ang lamig mo ito. Uy, Alam niyo mga kakabsat, hindi ko talaga maiwasang mamangha sa bawat chamber na aming dinadaanan dahil sa mga binibigyan nitong kakaibang ambience. Mapapatanong ka na lang talaga sa sarili mo, paano kaya to nangyari or paano kaya naging ganyan ang hulma niya? O di kaya mapapasabi ka na lang ng, "Oh Lord, ang ganda!" O di ba? Sobrang sulit yung journey dito sa loob ng cave at talagang kakaibang kakaiba itong mga kakabsat. Yan. Ang ating caving fee ay nakadepende sa haba ng i-explore ninyo. Kapag kalahati lang ng cave system ay 150 pesos at kapag ang kabuuan naman ng kuweba ay 250 pesos. Ang policy natin dito mga kabsat ay 1 guide is to 5 tourists para mas maayos ang journey natin sa cave. Mayroon din tayong cave regulatory fee na 90 pesos at environmental fee na 10 pesos. So mga kakabsat, narating na nga natin ang first half or first 4 kilometers ng Kapisaan Cave, the fifth longest cave in the Philippines. And sa trail natin ngayon or sa journey natin ngayon, hanggang first half na lang muna tayo para may babalikan pa tayo for the second half. So yun, for this journey, it was an awesome journey. Naks naman, na makikita mo talaga yung mga nagagandang stalagmites, stalactites, saka mga rock formations na talaga namang hindi mo makikita sa ibang caves. Dito mo lang sa Kapisaan, mawi-witness ang mga yan. So, yeah, it's very wonderful journey kasama kayo guys. Thank you! Yay! yay! Oh my God! That was awesome! Let's go! Biskaya! At dahil nga kalahating araw tayo sa loob ng kuweba, kailangan natin ng masarap na pagkain mula rin dito sa Nueva Vizcaya. So lunch natin mga kapsat ay of course tinola. Nakalagay yung lunch natin sa may saging, yung brunch ng saging.
it's more on yum. Gulay. O siya, dyan na muna kayo at ako'y magpapalakas ulit para sa ating susunod na adventure dahil nga, feel na feel ko ang vibe ng naturally vibrant Nueva Vizcaya. This has been Norway and this is Earth Journey, your resident Cagayano vlogger nagsasabing, feel the vibe, Vizcaya!